guys! This is Sweet Encarnacion and welcome back to my channel. So for today's video, nakikita nyo naman, tayo ay magmumukbang! Ayan, so kakain tayo ng hilaw na mangga. Meron tayo ditong Carabao mango at Indian mango. So, ayun guys, sobrang excited na ako kasi, ayan, napakuha na ng kutsara. Kasi nung nakaraang Pasko, yung bagong taon, puro matatamis yung kinakain ko mga besh. So, sobrang excited na ako na makakain naman ng maasim-asim. At ito nga yung mangga. So, ayun na nga, mag-start na tayo. So, may dalawa tayong sausawan, isang bagoong at asin. Yes. So, ito, binili ko lang to sa supermarket. Ayan. Barrio Fiesta Bagoong. Ayan. So, natry ko na to dati. Kaya ito na rin yung binili ko. Regular lang kasi hindi po ako mahilig sa maanghang. Nahihirapan ako kumain. So, ilagay natin mga besh. Ilapit ko para makita nyo. So, ito na nga ang ating bagoong na sausawan. At ito ang ating asin. Wow, kala mo nakikita. Basta ito yung ating asin na walang sili dahil hindi nga po tayo mahilig sa maanghang. Sad, pero alam ko maraming mahilig dyan sa maanghang. So, ayun na nga, wag natin patagalin pa, kumain na tayo. So, itatry pa lang natin ngayon na mag-ASMR. Para, alam ko kasing masarap din panoorin yung ganun. Narinig mo yung mga bawat kagat. So, ayun, ang dahil ko na sinabi, kumain na nga tayo. Unahin muna natin yung Indian mango kasi alam kong dito masyado asim-asim. Ayan. Mga besh, let's go. Sarap. Harap. Ayan. Sa asin naman natin sa sausaw. Ang asim! Mga besh, ito palang Carabao mango ay isang piraso lang yung in-slice ko kasi malaki naman siya masyado. Tapos ito is dalawa. So, try na natin yung Carabao mango na pinakamaasim talaga to. Alam ko eh. Harap. Ang ingay ng mga aso. Mga besh. Ay, mga besh. Ay, mga besh. Ay, mga besh. Sarap heaven. Kala ko hindi ko mauubos to, pero feeling ko mauubos ko. So, ito palang mga mangga na to ay nabili ko sa supermarket din. Bale, itong Carabao mango, bumili ako ng 5 peraso. So, 211 siya, 5 peraso na. Tapos, itong Indian mango, hindi ako sure, pero ito, mas mura talaga. So, mahilig kasi ako bumili sa manggaong ng mangga.
isang pisngi lang yun, 50 pesos. So, kung bibili ka ng ganito, tas babalatan mo, ikaw na lang bumili ng bagoong mo, mas sulit siya mga bes, mas makakarami kayo. Harap. Hindi na masyadong maasim tong Carabao Mango natin. Mga besh. Mga besh. Ayan. Ayan siya mga besh. Ayan. Asim! Sabi ko hindi maasim eh. Asim besh! So, dati may iba pa kaming sinasawsawan. Yung bata pa kami, yung patis na may asukal. Grabe ang sarap nun. Kaso di ko lang siya magawa ngayon kasi wala kaming asukal. Naubos. Kaya ito na lang tong dalawa na to kasi ito naman talaga yung original na sinasawsawan. Let's go. Ang sarap mga besh. Ang sarap mga besh. Pag isi-isi lang ako kumain, ibig sabihin, Indian mango yun. Pero pag naaasiman ako, Carabao mango yun. Sarap. Asim. Ang asim. May nangunguha po ng mangga dito. Ayaw na naman sumali sa video. Mahihain na naman siya. Hindi niya ni matiis. Ayan, kumuha na naman siya. Let's go. Malapit na tayo matapos mga besh. Akala ko di ko to kaya pero kaya ko pala. Kaya mag-focus. Sarap. The best talaga tong mangga kasi hindi lang siya pang ano-ano lang, pwede rin siyang pang ulam, 'di ba mga besh? Sarap nito, ihalo mo sa talong, sa kamatis. Ang tawag sa ganun, ensalada ba? Mga besh, let me know kung anong gusto nyong klaseng mukbang. Kung nagkikintuhan lang ba tayo habang kumakain, or gusto nyo yung ASMR na. Comment nyo rin kung ano pa yung mga gusto nyong imukbang ko mga besh. Besh, tingnan nyo mga besh. Sarap. Itong Indian mango chill lang eh. Itong Carabao may kurot eh. May asim na dala eh.
Pero pag walang sausaw, maahim din ah. Bakit pag binabati ko yung mga mangga, bigla akong pinapadama ng asim? Hindi tayo matapos. Huli ko na tong karabaw. Ito na, Indian last na. Last one. Let's go. Lutong besh. Grabe, saktong-sakto na. Ubus ko na, nabusog na ako. Yeah. Sarap mga be. So, ayun guys, tapos na nga tayo. I hope na natakam kayo sa mukbang na ito. Like nyo na mga besh if nagustuhan nyo. And please don't forget to subscribe on my YouTube channel and click the bell button down below para mag-updated kayo sa mga susunod ko pang uploads. Maraming salamat sa panonood and see you on my next one. Bye!